important issue about Bondi app. Ang kinain nito, ba't patayin na, oh? Sige, Bondi pa! Kung si mga katsa na kapla si Paolo at yung dati mga memes ngayong linggo at tinagad simulan. Saan ka punta? Oh, gulat. Asan yung moon? Asan? Mukha ka siyang buwan. Nagalit yung moon. Oh, crescent moon na yan, crescent moon. Compilation ng mga dinog show na room. Ano to? Ano yan? Warm chicken po tsaka chow pan. Ano to? Ang pangalan nito? Yung Bondi. Oo, nakita ko sa FB. Pucha, well, isa lang ang may-ari ng Jollibee tsaka ng Mang Inasal. Ito ba yung parang metaverse na parang social media na naman na kung saan kayo magsasama-sama, di ba? May ganon. Ibang banding yan. Masarap ka banding yan. Magkano ba dito? 300 na, ano ba to? 300 per hour. 300 per hour pa rin ba to? Hasta yung channel ng bold. Pakita mo dyan. Lagay mo dyan ngayon, Juwali. Amoy sigarilyo din ba yan? Tsaka may libreng pancit canton. May Xerox. Ito ba yung mga neighbors? May ano to? Starbucks. Hindi yan Starbucks. Starbucks laging puno eh. Yung kape, ayaw pa nila ubusin. Pa di sila lalabas. Meron bang may cryptocurrency ba? Well, sakto dito na merong tawag dito. Di ba ano to? NFT, non-fungible tokens. So, yung non-fungible tokens ay pwede mag-digitally represent ng kahit anong asset. Kasama na rin doon yung online na mga assets tulad ng digital artwork, real assets such as real estate, at iba pa. Napakarami niya. May mga lumalapit din sa akin na gusto ko gawa ng NFT. Sabi ko, ayoko! Kasi mahirap yung mga ganyang bagay. Sa barangay kayo magreklamo yung barangay. Tapos meron yung picture ng mayor ka naka-ano nila, ka-handshake. Di ba? Ang dami nun sa Divisoria. 550 per kilo, ma'am sir, yung washing machine namin sponsored by JB eh. Bakit wala man lang kayong patungan? Naghihirap na. Kaibigan, usap tayo. Kalbo. Dami na talaga oras eh, no? Magaling. No gadgets for 24 hours. Yeah, hihinaan nyo pala ako nga 4 years malagi kasi wag lang sa kulungan ng Bondi. Okay lang yan. Sunod. Ano yung chow pan theory? Yung tira-tirang kanin sa plato sa chowking iniipon. Hindi! Ayaw din ako pang mag-isipin. Ayaw. Ang pangit yung lahat ka-banding, leche. Tok sa lahat, gagalit. Huwag ka na galit. Gusto ko lang lumabas. Literal na banding. Bumili ka pa ng bagong Fortuner, no? 2023. Walang laban yan. Pag limang bata na ang nagbuhos ng tubig niyan sa salamin mo, tapos pinunasan na wala ka na magagawa. Kaya naglalaro lang sila ng bandi, no? Galing kay Patrick. Ina mo, pipicture ka pa. Tama na yan, pre. Kasi inang niya, puro naman Ayos na yan. kalakuan to eh. Ito yung mga mahirap ka banding eh. Palitan mo na yung kaibigan mo. Kasi inang niya, puro naman Ayos na yan. kalakuan to eh. Huwag na kasi tayo mag-picture-picture. Huwag nyo na picture yung QR code sa bandi. Huwag na. Nag-chat ka sa dyan. Nag-send lang ako ng QR code para makasama ako sa bandi eh. Ayaw nyo ako maging kapitbahay. Ayaw nyo ako maging kaibigan. Leche. Ayoko na. Hidili na ako mag-bandi. Ito, tawang-tawa ako sa nakita kung paano may nagbabenta ng gamit at may BIR permit. Pwede nga ba? Hindi ba illegal yung iba dyan? Talagay Kobe Cutie. Ano ba yan? Hirap naman maglaro ng bandi. Kailangan may girlfriend. Jowa is temporary. Exodia! Ay panghabang buhay. Hayop kayo lahat. The unstoppable Exodia. Hanggang ganito lang ako. Ay, bawal yung leche. Rod, asim nyo lahat. Holy Prince siya po tayo. Yung malalaminate yung ID mo papuntang langit yan. Yung ilaw doon sa Xerox, pagtingin mo nasa langit ka na. Rod. Oh my God. Ay, pwede gumalaw doon. Ay! Paano ba ito? Nabibili ba yan? Pwede ka mag-gumastos dito. Tayo lang yan. Wala talaga, bawas na ang cryptocurrency ko, leche. Ayop naman, ano ba? Kasalanan sa mundo. Sino nagsabi sa impyerno lang dapat mainit ang chords? Pati sa langit. Tayo na sunod. Important issue about Bondi app. There's something important I need to tell you about Bondi, yung napakasikat na social app ngayon. I know majority of us ay nag-enjoy dito sa app ngayon, pero may mga ilang tao na hindi pa. Hindi ko pa nga nasusimulan, pero para ayoko na. Kahit ako, nag-enjoy din ako sa paggamit na itong Bondi app. Dalawang bagay Oh my God! Ano ba? Ano ba to? Dalawang bagay ang pag-uusapan natin dito. First is kung bakit nag-uninstall yung mga tao. Second is Nag-uninstall bakit sila? ang ganda ng ginawa ng move ng Bondi. Okay. Address muna natin kung bakit nag-uninstall yung mga tao. The reason why is because of this 3-letter word, NFT.
NFT stands for Non-fungible token. Hindi ko na masyado i-explain yun kasi Or masyadong sa mahaba crypto yun. yan. Yun din sabi niya sa akin eh. Kasi masyadong mahaba yun. Okay. So in the future, eventually magkakaroon ng in-app purchases yung mga Bondi like mga B-beans. furnitures, kailangan natin bumili ng B-beans. Makikita mo na ang B-beans Na pwede mo gamitin na sarili mong pera. And gagamitin mo itong token pang bilhin ng mga furnitures, mga clothes. Pwede ka naman din Ito, gumamit, mga clothes, kaya mo, mga diba? furnitures, magiging NFT itong mga to. Kung may mga ilang tao nagsasart mag-install nito dahil tied yung Bondi app sa NFTs. At sa kanila, ang NFT ay bad for environment, climate change, dahil etc. crypto, And super okay. understandable naman yung reason nila. Okay, But ang tama. problema kasi dito is outdated na yung pag-iisip nila about sa NFTs. Kung lumabas yung Bondi app noong 2020 or 2021, Ba't iba na ba yung valid reason technology yun. ngayon? Kaso nasa 2023 na tayo, marami na pong evolved na nangyari sa NFTs. Ang update ngayon Yung sa Bitcoin din kasi, ang ginagamit nila kasi hindi parang pinaka-advanced na teknolohiya para sa paglipat ng pera at sa mga iba't iba pa mga transaction. So kaya nga nauso yung Ethereum, iba pa mga yung Solano, kaya sila mas sumikat kasi mas kinakailangan ng mas onting kuryente. Kinukuha mo tong energy na to sa ating real life na mundo. kung nag-enjoy ka sa Bondi app, tuloy mo lang yung paglalaro mo, wala ka kailangan pag-isipan pang iba. I-treat mo lang siya as a normal game. Parang nalala ko nito Adorable Home, di ba? Yung saglit na sobrang lakas agad, tapos biglang mawawala. Pa natin is bakit good move yung ginawa ng Bondi. Hindi nila introduce agad yung NFT or bakit di nila pinapakita sa na isa siyang pahabol. NFT Pero game. hindi ba parang Dahil medyo- yan dito, sinusundan nila yung strategy ng Reddit. Yes po, oo, sa Reddit. part na rin ng NFT or ng crypto space. Yeah. Nung una, mga Reddit Meron din ako users niyan sa ay ating galit din sa mga subreddit, NFTs. Pampamilyang Paulo. But then eventually, ang Reddit naglabas ng digital collection. Hindi nila sinasabing NFTs to. Then nung lumabas tong collection, yung mga haters ng NFT sa Reddit, na-excite sila dito sa collection, bumili sila, not knowingly na bumibili na pa sila ng NFTs. So nakapag-enjoy sila, nakapag-buy and sell sila, kumikita sila dito sa mga collections na Pwede to. mo rin ibenta yung digital At dahil asset sa dyan, ibang tao. nakapag-onboard yung Reddit ng O sa mga umaasa pa sa SLP dyan, di ba? Lalo kasi may malaking bumagsak ang crypto. Ako rin may mga crypto din ako na nalugi ka din. Pero yun nga, di ba, yung hold mo lang. Kaya mga may SLP dyan, yung love potions nyo, gamitin nyo na lang sa Pebrero 14. Hindi mo na lang magagamit sa kayo dyan. Walang value yan. Alala ko din sa mga ganitong bonding, yung sa Metaverse. At sa Facebook, di ba bumagsak yun kasi wala namang gumamit, hindi nila man nila nagustuhan. Gumawa ako ng Bondi Paulol. Gagawa ka ako eh. Romebino. May ka meron sa nung Dota poster. Mali ka lang sa kaliwa. Ang ating mic dito sa kaliwa, hindi sa kanan. Leche. Ba't may QR code ko yan? Yan, nakita ko. Maraming salamat, Romebino. Ako sana maglaro ng Bondi, bawag na lang pala. May gumawa na, tinatamad na ako. Marami akong na-save na buhay at oras. Maraming salamat sa'yo. Dahil dyan, i-heart kita. Hindi magising. Lah, Alak ka. pakita mo kasi sa akin kinain yung... mo? Bakit di ka Akin na yung phone, so ako magising? maglarong Bondi. Uy! Ano ba yan? Anong kinain ito? Ba't patay na, oh? Nakadamit Hindi na ako lahat. gumagalaw. Okay lang may makain ako kaysa ako'y kainin ng Ano tambay ba sa labas. yan? Okay lang po. Gising na una. Tara na. Gagala tayo. Gagala. Tara. Gagala. Ha? Aba, gagala. Gusto lang palang gumala. Gusto mo lang magpalibre, Yun leche. lang pala pang pagising mo. Tanghali na, gumising ka na. Puro ka Bondi, sunod. Mga with honor, ako na basta makapasa. Ay, sama nyo, ang hirap nyo naman kabanding eh. Bisa gusto ko lang naman makapasa, hindi naman kasi talino na iba dyan. Okay lang yun, meron akong kapupuntahan. Sige, Bondi pa! Wait lang ma'am, gumagawa pa ako ng kwarto, habang nasa silid-araran. Ako po, hindi mo pa kasi ako ginagawang kapitbahay, ma'am. Nascan mo na ba yung QR code? Ang tsagaan ni ma'am, ako okay na natapik na kami yan. Palagi kitang pinapanood. Nakikita. Mawala. Allergic na ako sa kantang ilete. Huwag ka nang mawala. Ngayon. May ganang tagal. Ang bulaklak. Hindi pa niya alam. Okay, uninstall app ka na. Hindi na pwede. Nakikita ka pa ni Jesus.
Sir, ba't ang baba ng grade ko sa'yo? Ayoko na nga. Hirap nyo kabanding, sir. Ano ba yan? Ayoko na. Sunod. Koy, busy pagbibidyo. Gi, kagatin niyang Iba yung laruan ni puso mo Aspin. niya. Iba laruan mo. Masipit-sipit yung ilong mo, Wawa ka Mincho. naman. Ewan ko lang sa'yo. Yan. Ayan, sige. Hala. Tuwan-tuwa ka na naman. Bigyan mo siya ng phone. Bigyan mo ng bandi. Ayan. Banding sila nung... Tumatakbo na. Banding sila nung ano, nung bago niya laruan. Ayoko! Ayoko magataan! Abo kayo, no? Nabo ka na yung Sino kanyang kawayo. mauna makaldereta? Sige ka. Ako, ikaw. Pumili ka. Huwag lang Bigyan mo ng Dark hawakan Souls yung music ilong to. mo. Sige. Ika. Ay, kung nakagat ka yan, tulog ka din. Tulog ng kaninang aso. Sunod. Huwag ka nang mawala. Sabi nung naka-green, ayaw ka na, sige na. Ayaw nyo naman ako kabanding. Lagi naman kayo nagre-reply sa GC. Alis na ako. Wow, galing kay Gunita. Hindi to bandi. Bandi na ako naka-buff. Oh my God. Ganda. May nostalgia. Ayoko na. Ayun yung Yahoo Messenger. Okay ka lang. Oh my. Hindi na ako okay. Pili ko, tanda ako na nakakainis. Yung pa yung mga naglalagay ng bag sa ibabaw, tapos ang init ng bag mo pagkatapos. Napakaganda, Gunita. Correct ka dyan. Oh. Okay, nami-miss ko na rin yung amoy. So, ko na naman, ayoko na. Maraming salamat, Gunita. Ang lungkot mo kabanding, Gunita. PE performance task. Ito nangyayari pag hindi ka naglalaro ng bandi. Marami kayo ibang pinagbabanding. Isa kung yung iba nasa loob ng kwarto, ito naman pag nasa labas ka. Galing yung mag-edit Pwede mong gawin to sa bandi, pwede ko ba ilagay ito? Gusto ko rin ito Dapat may ganitong tawag doon yung parang dance move. Ayoko na, natutunaw na yung utak ko. Dami aso ngayon Kupal ka banding. Kala ko ba dog's best friend? Hindi na siya best friend. Ayaw na niya maging boy best friend. Ayaw na niya maging dog best friend pa. Tuga. Sipa siya Ito mga banding na hindi kailangan ng phone po, kasama mo lang tropa mo, jamming lang. Yung isa nila kaibigan. May pumalakpak no sa gabi. May Yossi sa malaki. Kapre. Kung iba kailangan pa rin mag-download ng instrumental ng mga sa gubat. Ito natural. Maraming salamat, sunod. Huwag ito parinig kay Kosa Marlon, baka gawin niyang bagong kanta. Walang pa. Jollibee versus McDonald's. Pero masarap ka banding. Sino mas magaling? Ang init niya ng asim niyan, men. Naasiman na ako, di pa nagsisimula. Amoy com shop to, tulad nung kay Gunita. Dapat parang Clash of Clans, yung pwede mong masirain yung kwarto ng ibang bandi. Kung may ganon, talagang sasali ako dyan. Maraming salamat, sunod at panguli. Okay, sobra na tayo sa banding. Ayoko na. Hindi pa na mga ganito. Huwag nyo tayo like, share sa mga mahirap ka banding yung friend. Sana hindi nyo naging kaibigan. Huwag nyo sa kalimutan subscribe. Paano na mamaalam. Shoo!